Kayo dyan, huwag kayong palaging magsabi na swerte kayo sa naging asawa nyo. Hindi pa nga kayo nakasal, swerte ng swerte. Anong swerte dyan? Tagal nyo na nagsama, pinakasalan ba kayo? Hindi. Huwag kayong magsabi na swerte. Katulad nito, ito si lalaki. Ito si babae. Ayan, kasal sila. Pagkatapos nito pakasal, maghiwalay. Ang ano na lang, pinaka-importante, sa ngayon, hindi na yung kasal-kasal. Kasi kasal man tayo o hindi, maghiwalay pa rin. Ang importante na lang sa atin, mga palangga, is yung pakainin tayo umaga, tanghali at sa gabi. At bigyan tayo ng pera sa lalaki na kinakasama natin. Huwag yung swerte ako sa asawa ko kasi ganito, ganun. Swerte kayo dyan. Pag hampasin ko kayo nito, huwag kayong paano-ano dyan. Swerte. Pinariban ba yung buhok niyo? Oo, pinariban. O di ba? O pinariban yung buhok niyo, binigyan kayo ng pera. Pinakasalan kayo. Tapos ni minsan hindi din kayo inuuwian ng asawa niyo na nagpakakasal sa'yo. Ni minsan lang nauwi sa inyo kasi nandun sa barkada, sa Tagaytagay, ganon yon, ganon. Kaya wag kayo puro lagi dyan na swerte ako sa asawa. Asawa ka dyan, hindi pa nga kayo nagkasal. Magdasal na lang kayo dyan na mawawala na yung ano natin dyan, diba? Kasi kahit magpakasal pa kayo ng magpakasal, magkahiwalay, diba, sabi ko. Tapos pag matanda na, sa pagbagong kasalang ganito, ayan, lambing. Tapos pag matanda na, ito na, talikora na lang, o ganon yon, mga lalabs. Kaya huwag kayong magmayabang dyan, maghambog-hambog na swerte kayo sa asawa nyo. Swerte kayo dyan. Swerte, pinapakain, nag-ulam lang ginramos. Kaya kayo dyan, mga palangga ko, manahimik kayo dyan. Puro kayo ka anuhan dyan. Jesus, Ginoo ko. Pag ano kayo ulo nyo dyan. Kaya badaybe kayo, huwag kayo bagyabag-yabak. Kaya kayo mga palangga na pinakasalan or hindi pinakasalan or hindi pa pinakasalan, huwag kayong magyabang-yabang na mahal ka ng asawa mo o mahal kong mahal. Ano ba naman to? Huwag kayong magmahal-mahal dyan. Uy. Sabihin nyo na lang na pinalangga ko sa akong asawa or bana. Kasi pinakain kayo ng masarap na ulam. Saka na kayo magsabi na pinalangga. Kasi hindi, sa totoo lang ito, sa totoo lang na istorya. Kasi kahit kasal man tayo or hindi sa isang lalaki, kasi si lalaki naman talaga magpakasal sa atin, diba? Kasal man tayo o hindi, kung talagang hindi kayo para sa isa't isa, maghiwalay pa rin. Katulad nito, nagkasal-kasal ang mga ganito, ganyan, kasal. O ayan, nagkasal-kasal. Tapos, pag hindi magkasundo, maghiwalay. O di kaya, kung bago pa ng kasal, ayun, naglambing-lambing, ganyan. Pero, pag wala ng gana, sa gabi ay nagatalikod-talikod na lang sila, ganon. Kaya,
sa inyo mga palangga dyan. Ang ano lang is, kasi sa totoo lang, marami talagang magsabi na, ang sabi kasi nila, kailangan daw magpakasal kasi nga may blessing. Galing na ako diyan. May anong nangyari? 20 years na, nawala na, o di ba? Utang dito, utang doon. So, ano nangyari? Wala. Kaya, basta kung ano na lang, magkasal man ug sa hindi, okay lang yon sa ngayon. Basta ang importante talaga is, magkaintindihan tayo sa partner natin, di ba? Pakainin tayo sa 3 beses sa isang araw. Bigyan tayo ng pera kung ano ang pangangailangan sa bahay. At higit sa lahat, hindi tayo iuntog sa pader. Yun, ganon. Kaya sa mga palangga ko, yung iba dyan, hindi ko naman nila lahat. Huwag nyong ipagmayabang na palangga kayo sa asawa nyo. Kahit ni minsan man lang yung iba nga dyan, nagaano na, ipaglaban ko, o di ba? Ang pag-ibig ko sa'yo, o yun. Kaya, sa mga palangga ko dyan, again, to all my viewers of Tita Inday, driver sa wheelchair, na palaging sumabaybay. Ano ba yun? Yung taga-sunod, o di ba? Yung mga followers, English yon. Pak, ganon, o di ba? Pak, ganon. Yung mga taga-subaybay pala. Ano ba naman tong ano ko? Bisaya, manggugubay. Oy, Bisaya ko mga palangga. I am proud to be Bisaya, Bisakol. Bisaya ko ba, mga palangga? From a province of Siquijor. O di ba? Bisaya ko mga palangga. Proud na proud si Tita Inday na isang Bisaya. Kaya to all my followers, sana hindi kayo magsawa sa palaging pagpanood sa mga upload video ko. Sa mga baguhan pa lang dyan, press na lang sa thumbs up and press the notification bell sa other side para updated kayo sa mga next upload video ko. Again and again, thank you so much. Walang sawang pagsasabi ni Tita Inday na thank you so much everyone for always watching my YouTube channel, Tita Inday, driver sa wheelchair. And please don't forget to visit also my FB page, Tita Inday Sikihudnon, driver sa wheelchair, or Tita Inday, driver sa wheelchair. That is my FB page, mga palangga ko. Thank you so much. Bye-bye. Ito, the brides and the groom. My groom is, ayun na. My groom. Kaya, ito, mga palangga. See you, and bye-bye. God bless everyone. Thank you so much. Before I end up of this video of mine, English yun. Mega shout out to Team Bisdak, to Team SP Farm, Team Tulungan, ayon, sa Unbreakable, ayon, Team Unbreakable, ayon, Team Bisti, to Manang Biday, My Lalabs, Bunso, Jolly Dogaw, Arnel in Nights, Carlo Family, Chrissy Vlogs, ayan, Tuya Mulko, sino pa ba? Kay Evangeline Hutuhot, Arnel in Nights, Lalabs, to Kuya Art, ayan,
kung sino-sino pa man sa inyo dyan na taga palaging sumasabaybay, o tama na yun, no? Di ba? Oy, oy, nakapagtagalog si Tita Inday, tuloy-tuloy, sumasabaybay. O, ayun, tuloy-tuloy. Hindi ako nagkamali. Kanina nagkamali ako kasi promise, bisdak jukubay. Basta, again and again, thank you so much for always follow my YouTube channel. And, bye-bye. Have a good day. Good morning, good afternoon, good evening, everyone. Tita Inday, what to say? Goodbye. Say bye-bye to them. Okay? Bye-bye, everyone. Promise, hindi sila maghiwalay. Kasi, ito, isulod ko to sa sako para hindi sila maghiwalay. Ayan, ito sila. Ipasok ko to sa sako para hindi sila maghiwalay. Para sila my forever. Ganun sila, mga lalabs. Ayan, dyan kayo. Manahimik kayo sa loob ng sako. Again and again, thank you so much everyone for always watching of Tita Inday. Bye-bye.